Okay po, dito na yung order nyo. Nasa JNT na po, na-drop off ko na yung dalawang road bike, Gent 107 tsaka Gent 106. Okay, amazing day mga ka-JMC. Ayan, so ito yung order sa atin sa TikTok. Ayan, ito si Gent 106. Papunta naman ito ng Quezon City. Tapos ito Gent 107. Papunta naman ito ng Oasis Albay. Okay, so yan po yung mga to ship natin ngayong araw, tapos babalutin para mapa-ship out. Okay, so ang update po ay video. Mamaya po mag-send na lang po ako doon sa TikTok shop. And sa mga gusto mag-avail sa TikTok natin, nag-ship nationwide tayo kahit saan sulok ng Pilipinas. Search nyo lang yung TikTok shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Okay, the same time meron po yung chat box. Doon po kayo mag-chat, no, kung anong gusto nyong bikes. Pwede kaya punta po kayo sa shop, tapos mamili po kayo ng bikes na gusto nyo. The same time, chat nyo rin po yung seller kung ano yung available na kulay na meron. Okay, so yan po yung order natin ngayong araw. So babalutin ko na po. Mamaya po mag-update ako regarding dito. Amazing day, Ma'am Hazel May ng Quezon City. Ayan, ito na yung order mo, si Gent 106 road bike, kulay white with red black. Okay, so bali ito po ay naka-thumb shifter na kasama na rin bar tape. Ito yung brake sa likod, ito naman yung brake sa harap, naka-disc brake. Ayan, so naka 3 by 7 speed 700 by 23C yung rim tsaka yung gulong nya. Okay, naka-disc brake na rin po yan, may kasama ng side stand. Okay, so bali mamaya po mag-update ako pag yan ay nakabalot na. Bali ang mga babalutin ko dito yung mga parts niya na sa labas o yung mismo frame niya. Okay, so mamaya po yan po yung Gent 106 road bike natin with freebies. Okay, bali Ma'am Hazel, papakita ko naman sa'yo na yung nakatono na bago kayo pa-ship. Ayan, so unahin ko dito sa kanyang likod, sprocket. Ayan, kung matitignan mo, ayan, tinotono ko na po yan, no? Ayan po yung naka-thumb shifter. Crank naman niya J3 by. Okay, so bali mamaya po send naman ako ng video pag yan ay nakabalot na po yung road bike nyo na Gent 106 po sa region was Albay, no? So ito po yung order mo, si Gent 107 road bike. Bali ito yung naka 2x7 speed, thumb shifter. Ayan, may bar tape, then brake sa likod, brake sa harap naman. Naka disc brake po yan, harap sa likod na gulong. Ayan po yung naka 700C by 28. Ayan, ito, crank nya isa 2x, seal bearing yung kanyang bottom bracket, 7 speed sprocket, tread type, disc brake. Ayan, so bali mamaya po mag-update ako pag yun ay naka-condition na, second video. So bali mga babalutin ko na rin po, no? So ipapakita ko na rin sa iyo kung paano magbalot mamaya. Okay, so yan po yung Gent 107 road bike natin. Papunta po ito ng Uwas Albay. Okay, Sir Rijan, bali ito po papakita ko sa iyo rin nakatono na. Ayan, tinutono ko na po yan bago ko ipa-ship, no? Ipa-deliver. Okay, so unahin ko dito sa sprocket, papakita ko sa iyo. Dito po yung ano. Okay, so yung shifter. Release. Okay, sa crank naman niya, dito naman po sa crank, sa 2x. Ayan po. Tinutono ko, nakatono na rin po yan. Okay, so bali mamaya po mag-update ako pag yun ay nakabalot na yung Gent 107. Okay, magpapak tayo ng order. Boss, ng Oasis Albay, o Was pala. So, nilagyan ko. Maliban doon sa pump kanina, may takbo na support, tools RT, frame. Ayan. So, dito, tingnan ko pa po ito ng bamboo wrap. Para mas doble secure. Maliban dito, may bubble wrap pa rin.
plastic. Plastic. Okay, so yan na po. So nakabalot na yan. So mamaya papakita ko naman sa iyo na nakabalot na. Okay, so nabalot na. So ilalagay na lang po yung bubble wrap dito. Kasi na po natin ang bubble wrap, no? Malibag sa plastic. Yan, yung bubble wrap po yan. Okay. Ito naman yung kalakas. So papansin nyo, mas kalakas naman. Sa loob ng bubble wrap natin yan. Para secure yung mga order sa atin. Parcel, yan na yung for delivery, no? So lalagyan natin yan ng fragile. Finished product. Tatali na lang yan. Okay, dito, bali lalagyan natin ng tali, no? So, para may hawakan yung magde-deliver. Para may hawakan. Tapos may tali para may hawakan. Ready to ship na. Yan yan dyan, 106. Amazing day mga ka-JMC. Ayan, so good morning, no? Ayan, so Sunday. Ayan, so meron tayong order, dalawang order sa atin. Ayan, si Gent. Ayan, so kung mapapansin nyo kanina, no, yung video natin. So ito, Gent 106, papunta ito ng Quezon City, Metro Manila. Saan to? Pasong Putik Proper 6. Ayan, Quezon City yan. Tapos ito naman, papunta naman ito ng Albay, Owa, San Isidro.
and Gent 107 road bike natin. Ayan. Sa mga gusto mag-avail, gusto mag-order ng mga bisikleta, ayan, so marami tayong mga bisikleta dyan na budget lang din. Ayan, so pasok sa inyong mga budget. Okay, search nyo lang po GMC Bike Shop Bicol. Ayan, ship nationwide kami kahit saan sulok ng Pilipinas. Ayan, so thank you po and God bless. Ride safe po sa inyong lahat. Yan po pala, pag na-ship out ko na po ngayon, wait nyo na lang po 2 to 7 days, depende po yan kasi si courier po ang magdi-deliver nyan. Wala po kaming control doon kung anong araw, yung petsa. Okay, so sila po ang magkakaroon ng idea dyan. Okay, so pwede nyo pong i-trace yan, i-track doon sa mismong apps nyo kung nasaan na yung mismong parcel nyo. Thank you po and God bless.